Hi, Z. Lamin isa kay di ko ganahan. Yeah, boy, here we go. Kamay rin tao. Ay, dili ko na. Nakakayot ninyo yun Sakay mo? Ito, ano naman? Palipong pana. Pinaka-hotlock ko. Pagdating sa Lakbay, Pinas, ang konquistador na si Ferdinand Magellan. Sa ganang hagda-hagdang palayan ng Balawe, windmills ng Ilocos, hanggang sa mga dakilang arkitektura ng mga Kastila, gaya ng tanyag na simbahan ng Malolos sa Bulacan. Hey guys, we're in Results One. We're here at Zol Shrine in the Pitas. Ay, Naki! Sir nga TikToker. Ay, kuya.
grabe. It's like a family.